Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ang mga builder components ng EV3 Mindstorm kit. Ito yung tinatawag nating beams. Yung mga beams, basically meron silang holes. Yan. Meron siyang 15 holes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Meron din tayong iba't ibang sizes. Ito, meron tayong 13. Ito, meron tayong 11. Yan. Usually, itong mga beams na ito used to hold cross-axle and other components. Parang silang pinaka-skeleton ng ating bumubuo sa skeleton ng ating robot. Next, meron rin tayong angular beams. Ito sila. Ito yung angular beams. Meron rin siyang ganitong klase angular beams. Usually, ang measurement nito ay, example nito, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 by 7 angular beams. Ngayon, kagaya naman nito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and then 1, 2, 3, pero meron siyang somewhere, rito, yung measurement din, meron siyang third measurement. And then we have the axle. Yung axle natin, ang mga ito, axle. Mapapansin natin meron dalawang color yung axle. We have the gray and then we have the black. Yan. Usually yung mga black, even ang size nila. And then yung mga gray, usually odd. For example, ito, kapag minisure natin siya, 1, 2, 3, 4, 5, tingnan natin siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, ang size niya ay 10. Kasi correspond siya to 10 holes. And then, ito naman ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And size niya ito ay 7. Correspond to 7 holes. Ang pinakamalit nating beam ay usually ay 3. Yan. 3 siya. 1, 2, 3. And then, yung pinakamalit sa black ay 4. 1, 2, 3, 4. Usually, ang mga beams ay itong mga axle ay nag-hold ng mga wheels, gears, and beams. Meron naman tayong mga gears. Ito yung mga gears natin. Iba-ibang sizes. Iba-iba rin yung tawag rito, which is another lesson for gears. Magpo-focus tayo sa iba't ibang klase ng gears. Ito yung mga gears. Kino-convert nila ang motion sa iba't ibang position. From one direction to another. Meron tayong mga symmetrical, which is kino-convert niya yung torque into velocity or vice versa. Yan. And then we have pulleys and belt. Kasi yung mga pulleys natin ito.
Yung gear, meron siyang mga teeth. Ito, may mga teeth siya. Pero ang pulley, wala siyang teeth. Ayan. Usually, ang pulley nilalagyan siya either a rubber or another rubber na mas malaki para humila sa kanya. Para umikot sa kanyang axis. And then we have different pegs. Meron tayong mga pegs and bushing. Itong mga pegs na ito, silang ginagamit natin para ma-interconnect natin yung mga beams. Either straight or itong ating angular beam. And then we have also another kind of peg na meron siyang cross. Cross siya. Ito nga lang, dalawa lang ang size. Dalawa up to 2 component, meaning pwede itong gamitin sa mga cross section. Itong mga bilog, sa mga bilog na beams. Bilog na holes pala. Okay. And then we have also block 1. Ayan. Dito yung mga tawag natin mga pegs. Ayan, iba't ibang klaseng pegs. And then we have also yung mga iba-ibang color. We have also this color. Ayan, depende sa design. And then meron tayong, itong mga ito, frictional sila. Meron silang friction. Meron tayong non-friction peg. Kagaya nito. Ayan. Itong portion na ito ay non-frictional siya. This one are frictional. And then we have meron tayong mga bushing. Ito, mga bushing natin. Sila nag-hold. Parang bolt and nut. Yan. Pinapasok natin mga ito sa ating mga axle. Just like this one. Or you can insert it like that one. And then we have tire. Ayan. Tire natin. Insert natin yan. Ito yung mga rim. Ito yung rim natin, kagaya ng kotse. Yung magulong nila may rim. At the same time, yung tire. Okay. And then we have also truck. And parang caterpillar truck. And ginagamit sa mga tangke. Instead of using a rubber wheel, we can use truck on our robots.